Muntik pala ako nabangga kanina guys. Absent-minded ako sa stop. One-way stop lang pala yun. Kaya ako nagiging makakalimutin. Carbon monoxide na ata. Grabe guys, yun na yung $109. Ilang piraso lang? 20 pieces. Kasama na yung tubig. Grabe. Ito yung gusto ko guys, yung malinis na bahay. Hey everyone! Welcome back to another vlog. And today guys is another day off. So pangalawang off ko na siya ngayon. Yesterday, nag-recharge lang ako. Kasi ang haba ng work stretch ko. So ngayon guys, ay madami po tayong gagawin. And first, sa plan natin for today is to go sa clinic kasi meron tayong OB appointment today. So 31 weeks na ako guys. So pang 31st week OB check-up ko siya. So, ngayon, wala naman kami masyadong special na gagawin. Kasi I think, ang next na sonogram ko will be next na visit ko. So, ngayon, for sure, ano lang yan. Doppler lang, tapos, kakausapin lang ako ng OB for sure. And then, siguro, magpaparefill din ako ng medication ko. Ano ba yan? Hinihingal ako. Ang init kasi naka-hoodie na ako, guys, kasi malamig sa labas. And then, after that, we're gonna go to Denison. Mag-grocery lang ng konti. May bisita tayo later for dinner. So, magluluto ko ng something for dinner lang naman. Konti lang naman yung kailangan kong luto. Hindi ko naman kailangan magluto ng madami. Mag-aayos na rin ako ng bahay. Itong mga gifts namin from the baby shower, nandito pa kasi siya sa sala. So, I'm gonna bring them upstairs na sa nursery para medyo ma-organize ko na yung ano bang gagawin ko sa nursery. Kasi parang hindi ko na siya gagawin talaga na nursery. Parang na doon mag-stay si baby. I think doon sa bedroom ko na mag-stay si baby para it will be easier for me na mag-move, ganun. Hindi ko pa alam talaga. Hindi ko pa alam yung final na gagawin talaga namin if dito na kami sa Aywa magstay, sa Sufos kami magstay, but I think, I don't know. But anyway guys, let's go kasi anong oras na? 9:10 pa lang pala. 9:30 yung aking appointment. Feeling ko hindi ako magnanap ngayon. Tulog kasi ako ng tulog. Parang antukin ako masyado. Let's go na guys. Para maaga ako makarating doon. Dito lang naman sa hospital ko yung aking appointment ngayon. Hindi ako pupuntang Sioux City ngayon. Kasi mag-visit ngayon yung OB dito. So sabi ko dito na lang muna ako. Tatawag pa ako sa HR namin for future plans. HR ng ano talaga agency. Para makausap ko na sila sa aking mga future na mga plano. So yeah, let's go guys! Tapos din ang ating OB appointment. Aray ko, ano ba yan? Ang galing ko nga to. Init. Very short tong visit ko na to. Parang 1 minuto lang ata kami nag-usap ng OB. Actually, mas matagal pa yung pinantay ko sa kanila. Wala naman daw significant changes or whatsoever. Tapos tinanong lang ako, how are you feeling? How's the baby moving? Ganyan. Very active naman kasi si baby. Kaya wala akong problema. Blood pressure ko okay naman. Tapos tinanong niya yung cramping ko. Sabi ko, bakit parang pag nagka-cramp ako, parang dumediretso siya pababa na. Parang may linya. Ganon pababa sa vajayjay ko. Sabi niya, very normal lang daw yun. Kasi kapag meron daw na-kick si baby na nerve eye, it can cause a zing going to your vagina, sabi niya. So, okay lang naman. And yung bleeding ko, sabi ko, nag-bleed lang ako ng December 3 and December 4 na brown lang naman siya. So, sabi niya, okay lang naman daw yun. Tapos sabi ko, kailangan ko lang ng refill ng meds ko. Isasend na yung order papunta sa pharmacy here in town para maano na natin, makuha later. So, ngayon pupunta muna akong Denison, guys. Dami yung tatawagan, guys. Dami kong aasikasuhin ng mga kapapelan sa buhay. Ayan, hirap. Ang hirap, sis. Ang hirap magsimula ng buhay sa Jumerica. Hindi ako mag-complain. Kasi yung mga pinagdadaanan ko, very simple lang naman siya. And I know God will help me through this. Ayan guys, tara na para maaga tayo makauwi at nang makapag-ayusan. Dadaan sana ako kay Sis GC pero pagdadaan ako doon, hindi na ako makapag-ayos later. Text ko siya habang nasa Walmart ako. Chatting in coffee shop, sitting by the windowsill, walking down 8th Avenue with you. Our fingers touching the light, you pull back brush and go light. Call me when you get back home. Meet me at Manhattan Henge, meet me on Circle Circle.
be waiting there for me. Natapos na po tayo na mag-grocery. 100 na yung binayaran ko. Ilan lang yung nabili ko. Wala pang meat doon ha. Wala pang chicken. Ganun. Ground beef lang yung kinuha ko pang sahog ko sa pasta tonight. Pagod. Ang sakit na. Sana di ako mag-bleed sa pagbuhat ko niyan. Hay! Buhat ako ng tubig. Wala na kasi akong tubig, guys. So, okay, marami pa naman akong tubig sa taas. Tapos may konti pa naman half case sa baba. Pero ayoko kasi na, baka kasi bad weather na yung mga susunod na araw. Tapos ayoko na lumabas na bad weather. Tapos wala akong tubig. Nagugutom ako, guys. Kumain naman ako before I left. Ewan ko ba, ngayong buntis ako, lagi akong gutom. Kung minsan nag-snack na ako sa hospital, tapos ano pa, magugutuman na naman ako before ako umuwi. Hindi ako nagbe-breakfast before ako matulog. Mag-order tayo para pick up na lang. Free any size fries with minimum purchase of $2. Gusto ko to. Ayun, medium ice French vanilla. Pero wala po tayong lagayan dahil si Mac ay naglagay ng... Saan ko ba lalagay itong basura? May laman pala yung ano niya. Shucks. Ang gulo talaga ng sasakyan ko, guys. Nagigigil na ako. Gusto ko na tong linisan ng bonggang-bongga. Naghahanap ako ng pwedeng extension sana para sa aking vacuum. Pero wala. Ang daming resibo. Diyan muna siya. Yay! Ha ha ha! Large French fries. Add to order. Kailangan pala mag-order muna yata ako. Parang kanina babayaran ko? O, 2.39 lang ang babayaran ko. With coffee na ba yun? Yes, kasi free ang ating large fries. Muntik pala akong nabangga kanina, guys. Absent-minded ako sa stop. One-way stop lang pala yun. Hindi pala siya all-way. Papasok ng Walmart. Binusinahan tuloy ako. First time kong mabusinahan. Gusto ko na talagang maglinis sa bahay, guys. Nai-stress talaga ako. Na-stress talaga ako. Ganun din ba kayo? O ako lang ba yung ganun? Na sobrang nai-stress ako kapag magulo yung bahay. Ang ano ko na lang, ay, tulog ko na nga lang kaysa makita ko yung ganong gulo. Parang ganun. So, parang di ako nare-relax. Kaya gusto ko nang maglinis talaga ng bonggang-bongga. Hopefully, matawagan ko yung Forex today. Send ko na rin yung balikbayan box. And kailangan ko pa ng more balikbayan box para I can send more stuff sa Philippines para it will be easier for me to move. I already sold a lot of our stuff. Not a lot naman, pero yung mga alam ko na hindi na namin gagawin. Even the Christmas tree, I already sold it. Ang happy ng bumili kasi ang mura lang ng pagbenta. Parang $30 lang ata yun. 7.5 feet na siya. Kailangan ko na talagang mag-ready, guys, habang wala pa si baby para at least ayos ko na. Hi, welcome to McDonald's. Will you be using the mobile app today? Yeah, BM77. Yeah? Yes. Is that everything? Yes, that's it. Please stay out there for today. Thank you. Tagal na akong din nagko-coffee, guys. Pag sa hospital lang iniinom ko para lang warm ako is hot chocolate. Pero ngayon magko-coffee tayo ng iced coffee. Bayad na ako online. Alam nyo, guys, naninibago ako kapag may nagbabayad ng cash. Ang tagal ko nang hindi nagbayad ng cash. May mga cash ako sa bahay pero kinikip ko sila para for emergency purposes talaga. Hey guys! So, I'm home na po and papakita ko lang sa inyo yung grocery ko. $109 yung grocery ko. Pero may binayaran pa kasi akong isa na hindi sa mismong checkout. Doon ako sa mga gadgets. Bumili ako ng charger ko and that was $17 or $18 ata. So, ang ipapakita ko yung 109. Para sa mga papunta po dito sa US ay malaman nyo kung ano na ang inflation. Kaya kung mababa yung offer ng employer nyo, medyo mag-isip-isip kayo. Walmart price to, guys, ha? If you can download Walmart while you're still in the Philippines, try nyong i-check kung ano yung mga presyo doon. Para makita nyo kung tatanggapin nyo ba yung offer ng agency nyo or hindi. So, meron tayong egg dito, guys, na 18 pieces na large siya and the price is $3.48. 2021 ako dumating dito. Ang budget ko noon, parang monthly budget ko is $200. Kasali na yun yung mga dishwashing liquid, mga sabong panlaba, mga ganyan. Tapos kung minsan, na-extend ko pa yon to 6 weeks kung hindi ako masyadong kumakain, ganyan. Pag tinatamad ako na yung nagbe-bread lang ako, ganun, na-extend ko siya for 6 weeks. Pero ngayon, guys, grabe. Parang ilang potahe lang tong, actually walang potahe to eh, pero
yung vitamins ko talaga yung nagpamahal kasi yung vitamins ko is $32. I got here Italian bread. Try ko lang yan. Hindi ko pa natatry yan pero natry ko kasi yung ganyang brand nung nasa Canada ako pero hindi siya loaf bread eh. Parang, hindi ko alam, parang yung pabilog, parang French bread, parang something like that. And then I got here, hindi naman to necessity pero kailangan ko lang talaga. Airwick. Hindi ko nang sabihin Pure Wick. Alam mo na sa listahan ko, Pure Wick. Yung pala yung brand na ginagamit namin external catheter. Ito yung Airwick na dalawang saksakan ulit. Ilalagay ko siya sa hallway sa taas at saka dito sa bathroom. Kapag nagluto ako dito sa baba, nangangamoy din sa taas. So, sa pagiging makakalimutin ko this past few days, ay hindi po pwedeng magkandila ako ng magkandila at nang baka makalimutan kong patayin. Kaya ako nagiging makakalimutin. Carbon monoxide na ata ito. Poisoning. Bumili din ako guys ng yung essential oil niya. So, I got here vanilla and pink papaya. Hindi ko kasi kaya yung amoy pagkain talaga lagi guys. Then, Yakult na isa lang. And then, I got here Biscoff. I almost forgot this already. Tapos, nakita ko, si Claudine ko, nakita ko sa vlog niya na kumakain siya ng ganito. And, natikman ko kasi to sa Air Canada. Masarap to guys. Try nyo. Sarap to yung partner sa kape. So, yan. Bumili ako ng dalawa. Ganito lang yung binibigay ng Air Canada. Napakakuripot ng Air Canada. Ang mahal-mahal ng plane ticket ko. Or baka mahal nun kasi parang 3 days lang ata before flight ko. Dun lang ako nag-book. Parang bigla ang flight. Bumili ako ng Vita Coco, coconut water. Tapos ito naman guys ay nagtry ako ng ibang brand. Dati yung binibili ko na brownies mix is yung Betty Crocker Duncan Heinz. So try naman natin. Ano talaga ako ngayon guys? Gustong-gusto ko talaga ang brownies. Ground beef chalk. Sasawag ko lang sa pasta tonight. Grabe, ang konti. Ito lang. And then, spaghetti na pasta. And then, ang aking vitamins. This is the prenatal. Sa mga nagpa-plan din po na mag-pregnant, ganyan. Take prenatal kahit hindi pa kayo buntis. Yung parang prepare nyo pa lang yung sarili nyo for pregnancy. Kasi last year, nung nag-plan na kami na magbuntis, nag-take na ako nito by July. Ganun kasi dapat ang plan namin is before the end of the year, sana last year ay magbubuntis na. Pero a lot of stuff happened. Nag-NCLEX pa siya. Kaya na-delay ng na-delay. Pero good to guys. Para ma-prepare nyo rin yung katawan nyo for the baby. And may pondo ba na vitamins sa katawan nyo rin. Lalo na if yung diet nyo is hindi siya ganun ka-healthy din. And then I got here sweetener relish. Ilalagay ko to sa chicken macaroni. Pero hindi macaroni yung yung cork nga. Yun, babaunin ko sa work. And then mayo para din doon sa aking recipe na yun. Grabe no. Dalawang recipe lang to guys. $100 something. Velveeta na cheese. Ito kasi yung nakita ko sa isang recipe siya ng isang Pilipino na nandito siya sa US. And ang sabi nga, ito daw yung pinakamalapit na cheese sa ating quick melt na Eden cheese. Ito yung kinuha ko kasi gusto ko yung ganito, yung ginaganon natin sa spaghetti. So, this one is for tonight. Parang $5 to guys. Bumili lang ako ng corned beef hash na dalawa para lang sa mga panahon na gutom ako ng hating gabi or kapag galing akong work or before work na nagmamadali ako, ganun lang. Yung tipong hindi planado na magluto ako pero nagugutom ako ganyan. Ayoko na kasi ayoko ng noodles. Madalang na ako mag-noodles ngayon guys. Meron pa pala akong binili dito guys na pakwan for tonight, dessert namin kasi magluluto sana ako ng kaya din ako bumili ng Vita Coco. Ano na nga yung kinakain natin sa Pilipinas na may buko salad. Yan. Kaso, naalala ko mga on diet pala ang ating mga visitors. Mga hindi pwede sa matatamis for tonight. So, yun, medyo mas healthy yung aanahin natin. Magpapakwan na lang tayo. Yan. Tapos yung dalawang case ng tubig, nakita nyo naman kanina na binuhat ko yun. Grabe guys, yun na yung $109. Ilang piraso lang. 20 pieces. Kasama na yung tubig. Grabe. This is $19.23. Parang $20 na siya. So, bumili ako guys ng charger ko for my iPhone. Cord charger para sa aking bedroom kasi yung charger ko kasi doon is yung galing kay Love na wireless. Okay naman yun na charger ko. Kaso, nung lumipat ako ng side, nung nagpalit kami ng side ng bed ni Mac, hindi ako sanay na naka-side lying ako on that side na
naka-stand yung phone ko dun sa aking wireless charger. So, bumili ako ng mas mahaba na charger. Yung charger ko na isa is dito lang siya sa baba. Yung short lang, yung original talaga na ano ng Apple. Tapos ito ay para sa aking bed, para kahit nakaside ako dito or nakaside ako dito na nandito yung aking saksakan ay okay lang. Kasi, grabe guys, kapag ginagamit ko yung phone ko, hindi na ako makapag-charge pag wireless. Parang kagabi, ang haba ng usapan namin ng pamangkin ko. 9 years old, guys. Alam nyo ba, nag-message ako sa group chat namin. Kasi alam ko kasi may sakit siya. Tapos sabi ko, why you're not answering my calls? I have Marites for you. Aba, parang wala pang 5 minuto. Tumawag na siya. Sabi niya, Tita, I'm sorry. My phone is on Do Not Disturb. Actually, may note pa siya sa Messenger na DND. Minessage ko siya dati. What's DND? Do Not Disturb pala. Ay, nako, Diyos ko, ang batang yun. So yun guys, para lang may magamit ako lagi. Ang haba kasi ng mga usapan. Tsaka pag nagchat-chat, ganyan. Mag-aayos muna ako dito sa bahay guys. Akin nang itataas tong mga gamit, papuntang nursery, yung mga nakuha namin sa baby shower, magva-vacuum kasi ang tagal ko nang hindi nag-vacuum dito. Parang good thing din talaga na mag-visit ang ating mga bisita tonight para may rason ako na maglinis. At ipapabuhat po natin sa kanila ang tubig later. Kasi mabigat siya yung unang buhatin. Parang kanilang binuhat ko. Parang ang sakit ng puson ko. Ay, wag naman sana ako magkaroon ng bleeding. Wala pa naman akong spotting. So far, kanina pumunta akong bathroom. So, let's pray. Sana wala ulit. Punta akong pharmacy guys. Dito lang naman sa town. Kasi nag-text na sila na ready na ang aking meds. So, tara na. Tumawag din pala ako sa sa OB ko kasi na-receive ko yung email na may babayaran kaming 177. Kulang ko lang, yeah, 177. Parang nung nag-check ako ng for yeast infection. Kasi yun, hindi naman kasi talaga siya part ng free na kasi nga nagkasakit, parang gano'n. Ngayon wala akong na-receive, email lang, tas pay now, ganun na, reminder, pay now. Tumawag ako kung ano ba yung bill na yun. Yun daw, yung ultrasound ko, blood draw, tsaka nung chinek ako ng doktor. Kasi nga, in-expect ko na talaga na magbabayad kami dun. Kasi pang ilang ultrasound ko na yun guys, na hindi kasi nakikita si baby. Yun yung pangalawang extra na ultrasound ko. Kasi 'di ba nung first in-ultrasound anatomy scan, hindi pa nakita. Tapos nung October in-ultrasound na naman ako. Hindi pa rin masyadong makita yung heart ni baby. Tapos nung pangatlo na yun na yung may bayad. Wala kasing bayad yung ibang mga yung ibang ultrasound ko. Yun, babayaran ko 177. But wala pa namang 500 yung nabayaran namin in total. Tapos itong meds na aking ipipick up ay free lang din. Next year na ako mag-order ng aking breast pump para magamit ko yung aking FSA for next year kasi may FSA ako. Before tax na pangbayad sa mga pwedeng bayaran ng FSA. Sana nun pa ako nag-enroll ng FSA. Sana this year. Hindi ko kasi alam. Sayang, napunta lang sa tax. Hi, I'm getting the meds for Mia. What's the birthday? Any questions at all? I think I'm good. You already reminded me about everything last time. You too. Thank you so much. Hey guys! Update time. It's already 2:55 PM and nakapaglinis na ako. I'm so happy. Except for these boxes lang naman. Kasi yung Forex, hi! Lita ko nakatawag guys. Ngayon pala yung pick up date nila. So, wala na. Baka next year na or inaantay ko yung text if I can drop it off sa Sioux City tomorrow. Kasi off ko pa naman tomorrow. Dahil nakipagpalit po ang director namin. Diba? Siya lang kaswap ko yung director namin. Wala kasing pipick up sa weekend. Nag-PTO yung isang supervisor namin. Ako naman ngayon. Ako naman ang magpipick up kasi silang nag-cover sa akin nung mga panahong nag-leave ako ng biglaan. So yun, at least, yung mga yan, gamit ni baby yung 2 box. Tapos yung ibang boxes dyan ay for moving na. I'm getting ready to move already guys. Mag-move talaga ako. So, nakapag-vacuum na rin ako. Ayusin ko lang sa kusina kasi yung mga galing dishwasher ay ilalagay ko na sa lagayan. Clean na rin dito sa dining table. Yan lang yung meron ako, the flowers and the paper towel.
and candle. Nakapaglagay din ako guys ng mga konting Christmas decor. Ito lang yung mga figurine lang talaga. Meron din ako dyan sa table, tsaka dun sa isang table. Yan na lang. Hindi na talaga kaya ng energy ko guys sa mag-decorate ngayon. So, hindi ganun ka-festive ang ating Christmas. Text ko na si Sis GC and I will ask what time sila darating para kapag on the way na sila, tsaka na lang ko magluto siguro nung pasta or luluto ko na yung sauce ngayon para later na lang yung pasta niya. Anyway, I'm so happy. Malinis na yung bahay. As in, nakapag-vacuum ako. Pati mga bathroom, malinis ngayon. So happy. Ito yung gusto ko guys, yung malinis na bahay. Kaluto na ako guys ng sauce for the spaghetti. Ayan na siya. Medyo ma-orange siya kasi nilagyan ko ng cream of mushroom and cheese. I'm still cooking the pasta dito. Hindi ko alam kung nasan na sila, Sis GC, pero kain daw kami before umalis si Sis Maurice. Hey guys, time check. It's already 8:59 PM and kakaalis lang po ng ating mga bisita. And sobrang nag-enjoy ako. Nakalimutan ko. Sabi ko magbablog ako na nandito sila para kasali naman sana sila sa vlog. Wala na guys kasi kumain kaming mga adults, kumain kami dito. Tapos nagmamadali din kasi si Sis Maris kasi mag-work pa siya. So after namin kumain, nagkwentuhan lang kami ng mga kung ano-anong kwentuhan dito. And ang baby po natin ay si Amelia ay nanood lang siya ng TV habang kami ay nagkikwentuhan. Hindi na talaga ako nakapag-vlog. Nakalimutan ko. Sabi ko mag-vlog ako. Anyway, ang aking dalawang case ng tubig ay naipasok na. Pinasok ni Jovan tsaka ni Jonar. Ayan. Narinig ko si Jovan. Sabi niya habang nandun sila sa sasakyan. Paano na naman kaya niya naipasok itong tubig dito sa sasakyan niya? Tapos sabi ko nung naghahanda na ako, nag-irarasong ko kay Jovan. Tapos pagdating ni Jovan dito sa pintuan, paano mo naipasok yung tubig sa sasakyan mo? Binuhat ko. Sabi ko, hay, naku, dapat hindi ka na nagbubuhat. Dapat nagpatulong ka. Nahuli na naman ako. Yung pagbuhat ko naman is from the cart lang, transfer to Pero talagang medyo naramdaman ko kanina, medyo gumuhit na talaga yun. Kaya sabi ko, hindi ko ibababa. Antayin ko yung mga boys na magbababa ng ating tubig. Kaya yun. But I enjoyed this day. Sobrang naging productive. I'm so happy that the house is finally clean. Hindi na ako ma-stress na magulo ang bahay namin. Na-appreciate ko talaga guys na kapag ganito na binibisita ako ng mga friends or kapag nag-i-invite sila. Last week pala, may pinuntahan din ako na bahay ng friend. But, yun. Hindi ko na lang ma-mention. Kasi, private. I'm so thankful sa mga tao sa paligid ko. Anyway guys, thank you so much everyone. I hope you enjoyed watching this video. Ganito lang po yung usual na day off dito kapag medyo may time na nagkakasama-sama kami. Pero madalang siya na nangyayari kasi hindi talaga nagkakatugma lahat yung schedule namin. Hindi ko alam paano yung magiging Pasko at New Year namin this year. Parang lahat kami ang busy namin this year. Wala nga kaming ngayon ni party. Wala kaming exchange gift this year. Anyway guys, yun. Nag-enjoy naman ako. Productive tong araw na to. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, please follow me there. And then, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update. Alam mo, muntik ko na sabihin, admit. Para lagi kayong ma-admit. Para lagi kayong ma-update every time that I post a video here on this channel. Yun lang guys. I hope nag-enjoy po kayo. And maraming salamat po sa pag-stay. Sa panonood lagi. Thank you so much everyone. I'll see you guys on my next one. Bye!